Matcha, matcha. Ang sarap-sarap. Polo Bishop Roberto Santos sa mga Pilipino na hilingin sa paumay kapal na wakasan ng digmaan at magkaroon ng kapayapaan sa rehiyon. Bantaan niya sa kapayapaan sa buong mundo ang gulo sa Middle East at apektado nito ang inosente at maraming pamilya ang magkakawatak-watak dahil sa karahasan. Pinag-iingat din ng obispo mga Pilipino sa gitnang silangan. Basta AM. Dahil sa lumalang tensyon sa Middle East, muling tataas ng hanggang halos 2 piso kada litro ang presyo ng produktong petrolyo simula po yan bukas. Maglalaro sa 1.70 hanggang 1.90 kada litro ang dagdag presyo sa gasolina. Ang presyo naman ng diesel maglalaro sa piso hanggang 1.20 habang 1.30 hanggang 1.50 naman sa kerosene. Ito na ang ikasyam na sunod na linggo ng dagdag presyo sa langis. Pinapangambang mas tumaas pa ang presyo ng langis sa world market dahil sa gera ng Iran kontra sa Israel at Amerika. Samantala, bubulungin ngayong araw ng Department of Energy ang mga kumpanya ng langis para talakayin ang mga paraan para mapanatili ang supply ng langis sa bansa sakaling tumagal ang tensyon sa gitnang silangan. Obligado ang mga oil company na mag-impact ng 10 araw na inventaryo ng finished oil products at 30 days naman sa crudo kaya walang agarang epekto sa supply ng langis sa bansa ang gulo sa Middle East. Basta AM DZMM. 4:15, sisimulan ngayong araw ng House Justice Committee ang pagtalakay sa 4 na impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Aalamin ng komite kung sufficient in form and substance sa mga reklamo laban sa Vice Presidente. Tiniyak ni House Justice Committee Chairperson Batangas Congresswoman Jervil Luistro na pareho ang gagawin nilang pagtrato sa proseso sa mga reklamo sa Vice Presidente sa ibinasurang impeachment complaints laban naman kay Pangulong Marcos Jr. Samantala, Grupo Tindig Pilipinas iaatras ang ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Narito ang balitang kumpirmado, sigurado mula sa Kamara at hindi Radyo Patrol, Pamela Vasquez. Pam! Inanunsyo ng Tindig Pilipinas na iatras ito ang inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong araw. Sa pahayag, sinabi ng grupo na napagpasya nitong suportahan na lang ang ikatlong impeachment complaint laban sa vice para mapabilis ang proseso sa Kamara at agad umulong maitransmit ang impeachment complaint sa Senado. Sa harap din ito ng tatlo pang nakahaing reklamo sa Kamara laban kay VP Sara. Sa pamamagitan nila nito ay may iwasan ng duplication o pag-ulit at matiyak na uusad ng walang delay ang proceeding. Matatandaan ang ikalawang impeachment complaint ay inihain ng Tindig Pilipinas sa pangunguna ng co-convener nitong si Kiko Aquino D na inendorso ni ng Makabayan Party List Representative Percy Sendanya at mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima. Inihain naman ng religious at lawyer groups ang ikatlong impeachment complaint na inendorso rin ni De Lima na nakasentro rin sa kontrobersyal na paggastos ng higit kalahating bilyong pisong halaga ng confidential funds ni Bibi Duterte at iba pang issue ng umano'y katiwalian ng bise. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol, Pamela Vasquez, DZMM. Maraming salamat, Radyo Patrol, Pamela Vasquez! Basta't may nangyari, nakareport agad sa DZMM. Radyo Patrol sa Istreta. Tahan-tahan, Radyo Patrol. Alas 4:17 na po ng madaling araw, wala umanong epekto sa proseso ng impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte ang maagang anunsyo nito na tumakbo sa presidential election sa 2028. Ayon kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, miyembro ng House Justice Committee, nakasentro ang kanilang atensyon para alamin kung may sufficient inform and substance ang mga reklamo. Magiging patasahan niya ang mga kongresista sa pagpusisi sa impeachment complaints at ibabata yung mga magiging desisyon sa merito ng mga reklamo. Samantala, kuha tayo ng report ng ating Radyo Patrol. Kamara, makipausay sa Korte at BJMP sakaling dumalo ang manoy bagman na si Ramil Madriaga sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Nagpabalik si Radyo Patrol, Pamela Vasquez. Bam! Ito'y para matiyak ang kaligtasan ni Ramil Madriaga na umano'y naging bagman ni Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na ang jurisdiksyon kay Madriaga ay nasa kamay ng korte na responsable sa kanyang seguridad. Diin pa ni Ridon, mahalaga ang bagong affidavit ni Madriaga sa harap ng mga bagong impeachment complaint laban sa vice, maging ang pagtalakay sa mga ito. Nilinaw naman ni Ridon na hindi pa maaaring ipatawag si Madriaga ngayon dahil tutukuyin pa lang sa mga susunod na araw ang sufficiency and form and substance ng reklamo. Oras na umusod dito ay bibigyan ng pagkakataon ng vice na sumagot bago mag-umpisa ang formal hearings ng House Justice Panel kung saan maaari nang ipatawag si Madriaga. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol, Pamela Vasquez, DZMM. Maraming salamat, Radyo Patrol, Pamela Vasquez! Basta't may nangyari, nakareport agad sa DZMM. Radyo Patrol sa Istreta. Sa iba pa balita, duda naman si Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa affidavit ng 18 dating sundalo na umano'y naging bagman. Ni dating ako Bicol Party List Representative Sal Pico na nagsasabing nag-deliver ng mali-baleta pera sa mga opisyal ng gobyerno at mambabatas. Sinabi ni Remulla na imposible na iisa lang ang kwento ng mga dating sundalo sa isang sworn statement. Mahirap pa niya paniwalaan na lagi magkakasama at alam ng bawat isa ang mga kwento sa umano'y pagde-deliver ng mali-maletang pera. Hinalala ni Remulla, politika ang nasa likod ng paglutang ng mga dating sundalo at gustuan niya ng mga ito na magkakudeta laban sa Administrasyong Marcos Jr. Itinanggi rin ni Remulla ang aligasyon ni Atty. Levito Baligod at mga dating sundalo na nakipagpulong siya sa mga investigador ng International Criminal Court. Isinumite ni Baligod sa Office of the Ombudsman ang affidavit ng mga dating sundalo noong nakaraang linggo. Basta AM, DZMM. Sa ibang balita naman, pananakot umano sa mga prosecutor ng International Criminal Court ang aligasyon na pinondohan ng ilang politiko ang mga ICC investigator na nagtungo sa bansa. Itinanggi ni ICC Deputy Prosecutor Ma'am Manjayan Yang ang aligasyong pinondohan ng mga politiko ang naging trabaho ng ICC investigator sa bansa.
Hindi niya dapat paniwalaan ang mga aligasyon laban sa ICC investigators dahil sa nagmumula ang kanilang pondo mula sa budget na inilaan ng member states ng Rome Statute. Matatandang siniwalat ng 18 dating sundalo na nagpapalit umano sila ng 56 million pesos na katumbas ng 2 milyong dolyar at ibinigay kay dating Senador Antonio Trillanes IV para sa mga ICC investigator. Nagtrabaho rin umano bilang security escort ng ICC investigators ang mga dating sundalo. Basta AM, DZMM. Kakasuhan ng grupong Duterte panagutin Europe ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte na umano'y nanghaharas at nagpakalat ng fake news laban sa mga kaanak at biktima ng extrajudicial killings. Plano ng grupo na isang reklamo sa Dahig at Pilipinas matapos mabiktima ng harassment ang ilang biktima maging ang kanilang mga abogado. Kabilang dito ang peking larawan ng 3 kaanak ng mga EJK victim na umano'y bit-bit ay luxury bags at pinakalat ng mga taga-suporta ng dating Pangulo. Kinundin na din nila ang video ni Shira Escudero at Leo Repasco kinunan din nila ng video sina Shira Escudero at Leo Repasco ng walang pahintulot. Kinukonsulta ng Duterte panagutin Europe ang kanilang Dutch lawyers sa mga posibleng reklamong kaharapin ng mga pro-Duterte sa Dahig at maging dito sa Pilipinas. Basta AM, MM. Itinanggi ng Malacanang ang ulat na ospital si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iginit na maayos ang kanyang kalagayan. Ayon kay Palace Press Officer, Communications Undersecretary Claire Castro, dumalo ang Pangulo sa pribadong pulong kasamang Presidential Management Staff nitong Sabado at patuloy na nagtatrabaho. Nakarecover na rin umano ang Pangulo mula sa diverticulitis noong nakaraang buwan at unti-unti na bumabalik ang kanyang timbang noong Huwebes. Nagtungo paan niya ang Presidente sa Cebu para sa inaugurasyon ng Pag-abot Processing Center. Basta AM, MM. Pogi, anong Hoy! oras na, Pogi? Gising, bangon na po kapamilya, oras po natin, 4:23 ng madaling araw. Nako ha, Lunes na Lunes, March 2. Akalain mo yun, nasa ikatlong buwan na tayo agad ng 2026. Parang kaya lang partner, sinasalubong mo. Parang kaya lang nagpapaputok ka. Oo, Diba? yung Ngayon, ito na, Holy Week na, Lenten season. pagkatapos ng putukan ng January, nagka-Valentine's Day. Tapos ngayon, March, mag-summer na naman. Oo, Yung syempre. kung ano yung kasing haba ng January, yun naman yung sobrang bilis ng February. Sa dami siguro na nangyayari, ano? Pero ika-third month pa lang natin, siksik, liglig at tumaapaw na Oo. yung mga balita. Alam na. Oo. Kaya po ha, sa mga may pa-shoutout today, pwede nyo po yung ipadala sa ating Viber number na 0919-278-3000. Siyempre, babatiin natin yan at babasahin natin yan. At gaya ng paulit-ulit kong sinabi kanina, 4 na po kami, 4 na po tayo, 4 na pong taon na po una sa balita, una sa public service ang DZMM. Kaya naman, mamaya, pagkatapos ng aming programa, may mga bago tayo, may dagdag tayo makakasama na everyday magbibigay ng buhay at lalong sustansya sa mga balita. Gigising din po sa inyo, di ba? Gigising rin, ha? Correct. Kaya mag-ready kayo dyan, ihanda nyo na yung inyong tenga. Oras natin, 4:24. Magandang morning, John Roy Alegre. Pati kang kakaya mo to Campus George to, itong bata nito Nag-message sa atin, nakikinig pala sa atin, taga Quezon po, Quezon Province. Malalupit Hello yan, ha, malupit. galingan nyo kung saan man kayo ko-contest. Congrats sa Calabarzon. Abangan nyo po sa aming pagbabalik mag-asawa at anak, binasakir sa Zamboanga City. At 3 patay sa pamamaril sa Nueva Ecija. Yan at iba mga balita mula sa lalawigan sa pagbabalik ng Radyo Patrol, Balita alas 4. Kape. Naglilingkod sa Pilipino saan man sa mundo. DZMM Radyo Patrol 630. Balitang kumpirmado, sigurado. Sa DZMM Radyo Patrol 630. Pinagkakatiwalaan, pinaniniwalaan, Steve Raz, Robert Mano, Radyo Patrol. Ito ang Radyo Patrol, Jom Garner.
DZMM. Ang mahalagang aspeto ng pagiging radyo patrol is yung boses ginagamit para sa paghatid ng mga balita. Mahalaga na yung mga importanteng detalye na malaman ng tao is nandun, kumpirmado at sigurado at kapaki-pakinabang siya sa mga tao. I will make sure na may mangyayari at may pupuntahan, hindi lang sa isang balita na pakikinggan and then walang mangyayari. Manatili po kayong nakikinig. Dakong alas 3 ng hapon nang marinig sa ere ang boses ni Chadeli magpayo mula sa Chronicle Building sa Pasig. Nagbibigay ng iba't ibang information. Noong araw din yun, narinig po ang pag-newscast ni K.R. Navarone. Pag walang knowledge, walang power. Kabilang naman sa original na Radio Patrol reporters na naka-standby sa Chronicle Building ng Sumahimpabuhit ay ang Radio Patrol number 1 noon, Dito Villarosa, Radio Patrol number 2, Claude Bitog, Radio Patrol number 3, Juni Caprete, Leo Pagabad. Si Radio Patrol, Emil Recometa. So mula doon sa Chronicle Building na yun, and the rest is... Radio Patrol sa Islanda, tapat at totoo, naglilingkod sa'yo. Pagbuhay at kabuhayan ang nakataya. Kailangan ng mga tagapagbalitang maaasahan at mapagkakatiwalaan. The news team you can trust for the news that really matter. Mga balitang kumpirmado, sigurado, araw-araw sa inyong DZMM. Radio Patrol 630 at DZMM Teleradyo. Rasyada ng mga balita ang temanong ihahatid sa Radyo Patrol Balita. Gising bangon, 4:28 ng madaling araw. Balikan po natin ang mga headlines sa Radyo Patrol Balita alas 4. Pinay caregiver patay sa rocket attack ng Iran sa Israel. Kalagayan ng mga Pilipino na naiipit sa kaguluhan sa Middle East, binabantayan ng gobyerno. Israel muling nagsagawa ng airstrike sa Iran. Iran rumespak sa panibagong pag-atake ng Israel. Presyo ng langis muling tataas bukas. Posibleng epekto ng gera sa gitnang silangan sa presyo ng produktong petrolyo, pinangangabahan. At pagtalakay ng Kamara sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte, sisimulan ngayong araw. Ikalawang reklamo laban sa Vice Presidente, iaatras ng mga complainant. Ulat kalusugan. Ulat kalusugan. Sa ating pong ulat kalusugan, nagdudulot ng sakit sa bato ang pagkapinsala ng nephrons na nagsasala ng dugo at nagtatanggal ng dumi at sobrang tubig. Ayon po sa mga doktor, isa sa karaniwang sakit ay chronic kidney disease o CKD. Walang lunas ang CKD pero maaaring pigilan ang paglala nito sa pamamagitan ng regular na check-up, tamang gamot at maayos na pagkain. Kapamilya, dapat po iwasan ang matatabang pagkain, labis na protina, maalat na pagkain, paninigarilyo at labis na paggamit ng painkillers. Pero wala lahat yan, hindi mo lahat yung ginagawa. Hindi, partner. Oo, Pero never. yung dapat daw iwasan yung matatabang pagkain. O, hindi ka naman mahilig sa kumain ng mataba. Matataba, hindi yung matatabang na pagkain. Matataba, Oo, taba yung ng taba. baboy. Oo. Iba yun ang gusto. Labis na protina. Naku, yung mga nag-gym, sobra pa naman yung protein na kinakain nila. Maalat na pagkain, syempre po yung paninigarilyo, bawal ho yan. At labis na paggamit ng painkillers. Konting kirot lang kakagad ng Inom agad. painkiller. Inom agad. oo. Akala nila okay Wag, yun wag, Sira wag po daw. yung kidney yun. Mahalaga rin ang tamang dami ng tubig, control sa blood sugar at blood pressure, aktibong lifestyle at regular na kidney check-up, lalo na kung may diabetes, high blood pressure, obesity o family history ng kidney disease. Ang pagsunod sa mga payo na ito ay makatutulong na mapanatiling malusog ang kidneys at maiwasan ang komplikasyon. Saka regular drink, laging much better kung water lang tayo ng water. Magbaon ng tubig, uminom lagi ng tubig, kesa iba pang mga inumin. Yung ibang tao naman, partner, yung mga nagsasoft drinks pero walang sugar. No sugar. Pero parang meron din,
Ganun pala. Basta ako, water. Yun Water lang. lang. Wala nang tatapat Tubig lang. doon. Tubig lang. Ang tubig Ilang- ay ano? buhay. Ilang baso 8 to dapat? 10 glasses, di ba? Akala ko liters eh. 2 Pwede liters, din 3 naman. liters. Kaya lang baka ma-overwork naman yung Oo. kidney, ano? Yan po ang ating ulat kalusugan on a Monday morning. Ulat. Panahon. Alamin naman natin ang magiging lagay ng ating weather sa maghapon. Uulan ba? Aaraw ba? Aba, may bagyo ba? May LPA ba? Ang lahat po ng yan sasagutin ni Miss Veronica Torres mula sa Pag-asa. Good morning, ma'am. Magandang umaga din po sa inyo, Sir Robert at Sir Steve, at sa ating mga taga-subaybay sa DZMM. Ngayong araw nga, easterlies pa rin yung nakakaapekto sa ating buong kapuluan. Kaya asahan natin sa Metro Manila at sa ating buong bansa ang fair weather condition, partly cloudy to cloudy skies, at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. So magandang panahon pa rin. Gayon pa man, may mga tsansa pa nga ng mga thunderstorm yung mga kasamahan natin. Sa Regional Services Division, patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory kung kinakailangan. Wala tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybay ng ating bansa at wala rin namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay ng ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres. Maraming salamat po, Ma'am Veronica Torres mula sa Pag-asa. Agri-balita. Magandang madaling araw sa ating mga kapamilyang magbubukid at kaserbisyong mangingisda. Mga lolo't lola, magandang umaga po. Mga bagets na papasok, abay makinig din kayo dito sa ating Agri-balita. Planong paularin ng gobyerno ang produksyon ng Salago Fiber. Alam niyo ba yung Salago Fiber? Bilang isang sustainable na produkto mula po yan sa kagubatan. Sa pagtutulungan ng Philippine Fiber Industry Development Authority at Department of Environment and Natural Resources, maglulunsad ng mga pag-aaral at programa para mas maipromote ang sustainable na produksyon ng mga durable fiber na madaragdagan ang halaga nito bilang non-timber forest product. Ang Salago po ay isang native fiber na matatagpuan sa iba't ibang parte ng bansa na gamit sa paggawa ng handmade na papel at maging sa produksyon po ng pera at iba pang banknotes. At yan po ang ating Agri-balita muli. Magandang morning sa ating mga kaserbisyong magbubukid at kapamilyang mangingisda. Kaka, maya paabak. Sangkay. Maupay na agad. Meron pa ako. Maray na agad. Ay, inunahan ako. Ano pa? Diyos. Maayong puntan. Maayong po. Diyos mapalos. Hindi, thank you yun. Ate, Iba, thank you yun. iba. O paano? Yan po ang ating Agri-balita. Oras po natin, 4:34 ng madaling araw. Alerto sa bulkan. Alerto sa bulkan. Mahigit 133 barangay ang apektado ng ashfall at amoy ng asupre dahil sa patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Kabilang sa mga apektadong lugar ang Bago, Binalbagan, Kawayan, Candoni, Sipalay, La Carlota, La Castellana, Moises Padilla. At syempre ang Hinigaran, Isabela, San Carlos, Montevedra, Himamaylan, Kabangkalan at Ilog sa Negros Occidental. Samantala, 5 volcanic earthquakes naman ang naitala kahapon sa Bulkang Kanlaon ayon po sa PIVOLS. Nagbuga ang bulkan ng halos 3,000 tonelada ng asupre at nagbuga ng usok na may taas na 300 metro. Nananatili na sa alert level 2 ang Bulkang Kanlaon habang ibinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 4-kilometer danger zone at pagpapalipad ng aeroplano malapit sa bulkan.
Alerto sa bulkan. Alerto sa bulkan. 4:36 na po ng madaling araw, patuloy ang effusive eruption ng Pulkang Mayon sa ika-54 na araw. Ayon po sa VVolx, damata ng pag-agos ng lava mula sa summit ng bulkan, habang naramdaman naman ang isang minor strombolian activity. Patuloy din ang pagbuga ng pulkan ng pyroclastic density current sa Uson na may kasamang mga bato. Nananatiling nasa alert level 3 ang Pulkang Mayon at pinagbabawal ang magpasok sa 6-kilometer permanent danger zone nito. Sa Zamboanga City, minasakyan ng mga hindi kilalang sospek ang mag-asawa at 19 na taong gulang nilang anak sa kanilang bahay sa Barangay Polong. Lumalabas sa investigasyon na pinasok ng sospek ang bahay ng mga biktima at pinagbabaril ang mga ito gamit ang M16 rifle. Nakaligtas sa masakyan ang 2 buwang gulang na sanggol na anak ng mag-asawa. May person of interest na ang pulisya habang personal na alitan ang tinitingnan motibo sa nasabing pamamaril. Sa Nueva Ecija, 3 ang patay matapos pagbabarilin sa loob ng isang compound sa bayan ng Santo Domingo. Nakagapos sa mga kamay at paa ng mga biktima na tagtad ng mga tama ng bala nang madiskubre ng caretaker. Ayon sa barangay, walang natatanggap na anumang reklamo o banta laban sa mga biktima bago ang insidente. Na-recover mula sa lugar ang ilang pasyon ng bala at baril habang isinilalim naman sa autopsy ang bangkay ng mga biktima. Patuloy ang investigasyon sa motibo at pagkakakilala ng mga sospek sa krimen. Pasada Probinsya. Probinsya. Magtungo naman tayo sa Camarines Sur. 2 bangkay ng lalaki natagpuan sa bayan ng Kabusaw at Calapanga. Narito po balitang kumpirmado sigurado mula Camarines Sur at ni Vince Villar. Vince? Unang natagpuan ang naagnas na bangkay ng isang hindi kilalang lalaki sa Zone 1 Barangay San Pedro, Kabusaw, Camarines Sur. Batay sa ulat ng Kabusaw Municipal Police Station, suot ng biktima ang isang multicolored na t-shirt, itim na shorts at may mga tattoo sa magkabilang binti. Kalaunan, nakilala ang bangkay na si Martin Luper, 35 anyos, na naiulat na nawawala noon pang Enero 1. Isinilalim na sa topsiya ang bangkay upang malaman ang sanhi ng pagkamatay. Samantala, isang 41 anyos na lalaking mangingisda naman ang natagpuang patay at palutang-lutang sa isang fish pond sa Calamanga, Camarines Sur. Kwento ng mga kaanak, maagang umalis ang biktima bitbit ang mga gamit sa pangingisda. Bagamat isinilalim na sa topsiya ang bangkay upang alamin ang sanhi ng pagkamatay, sinabi ng mga kaanak na may iniinda itong sakit kahit matagal nang binawalang mangisda. Posibleng niyang inatake ang biktima at nalunod. Patuloy pa ang investigasyon ng Calamanga Municipal Police Station. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM. Vince Villar! Hello, maraming salamat, Vince Villar! 4:39 na po ng madaling araw sa Pampanga naman, nasamsam ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang halos 350 million pesos na halaga ng mga peking sapatos, raw materials at mga kagamitan sa 2 niraid na bodega sa bayan ng Apalit. Ayon po sa CIDG, natagpuan ng mga otoridad sa unang warehouse sa barangay Balupok ang 181 taon ng mga peking sapatos, 30 sako ng resin at 4 na makina. Iba pang kagamitan sa produksyon na nagkakahalaga ng 216 million o 216.3 million pesos. Sa ikalawang warehouse naman, nasamsam ng higit 1,000 at 4 kahon ng peking sapatos na nagkakahalaga ng 133.29 million pesos. Hindi naman naabutan sa lugar ang may-ari ng mga nasabing warehouse. Pasada Probinsya. Probinsya. Sa Nueva Vizcaya naman, 2 arestado matapos maulihan ng mahigit 1,000 pisong halaga ng iligal na sigarilyo sa checkpoint. Narito po balitang kumpirmado sigurado mula Nueva Vizcaya hatid ni Harris Julio. Harris! Nagsasagawa ng checkpoint ang mga pulis sa National Highway ng Barangay Tusilak, Bayumbong, Nueva Vizcaya nang parahin nila ang isang puting kotse. Sa halip na huminto ay kumarurot kumano ng takbo ang kotse kaya hinabol ng mga pulis. Nasukol ang kotse sa isang compound sa Barangay Santa Rosa. Nang inspeksyonin, nadiskubre ang mga kahon na naglalaman ng 450 rims ng hindi rehistradong sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng 132,000 pesos.
Nakumpiska rin ng 2 bala ng kalibre 45 na baril habang kinumiska ang sasakyan at mga kontrabando. Arestado ang 46 anyos na lalaking driver at kasama nitong 34 anyos na lalaki parehong taga San Guillermo, Isabela. Nasampahan na sila ng patong-patong na reklamo. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM, Haris Julio. Maraming salamat, Harry Julio. Pasada Probinsya. Sa Central Luzon, halos 3 milyong pisong halaga ng iligal na droga at mahigit 150,000 pesos sa halaga ng pusplit na sigarilyo nasabat sa bypass operations. Narito ang balitang kumpirmado sigurado mula sa gitnang Luzon at hindi Gracie Rotao. Gracie. Iniulat ng Police Regional Office 3 ang pagkakasamsam ng halos 3 milyong pisong halaga ng iligal na droga at higit 158,000 pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo sa sunod-sunod na operasyon sa Central Luzon nitong nakaraang linggo. Nakumpiska ang iligal na droga sa pamamagitan ng bypass operations, pagsisilbi ng waran at iba pang police interventions sa iba't ibang lalawigan at lungsod sa rehiyon. Ayon kay Brigadier General Jess Mendez, Regional Director ng PRO3, patunay ito ng patuloy na pinaigting at disiplinadong pagpapatupad ng batas sa ilalim ng focus agenda ng Philippine National Police. Bahagi naman ng pinaigting na kampanya laban sa iligal na kanakalan ang pagkakasamsam ng smuggled na sigarilyo. Tiniyak ng PRO3 na magpapatuloy ang operasyon laban sa iligal na droga at mga iba pang krimen upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa Central Luzon. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM, Gracie Rotao. Maraming salamat, Gracie Rotao. Pasada Probinsya. Halos isang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front naghain po ng amnesty application sa Sultan Kudarat at Mamasapano, Maguindanao del Sur. Narito ang balitang kumpirmado sigurado hatid ni Lirio Bompat. Lirio. Bago ang March 4, 2026 na itinakdang deadline ng gobyerno sa Moro Islamic Liberation Front para sa paghahain ng amnesty application, 73 miyembro ng MILF ang formal na naghain ng amnesty application sa 2 araw na information, education, and communication campaign at mass intake ng amnesty applications. 51 ang naghain sa Camp Darapanan, Simway, Sultan Kudarat sa Maguindanao del Norte at 42 sa Mamasapano Municipal Training Center sa Maguindanao del Sur. Pinangunahan ng GPHP's Implementing Panel ang hakbang sa pamamagitan ng National Amnesty Commission sa pakikipagtulungan ng MILF Peace Implementing Panel. Kabilang sa mga nakapaghain na ng aplikasyon ang kasalukuyang miyembro ng BTA Parliament na si Commander Janati Ming Pantas, nagkauna-unahang amnesty applicant mula sa MILF na nabigyan ng Notice of Decision noong September 2025 at nakatakdang gawaran ng sertifikasyon ngayong araw. Patuloy namang hinihikayat ng National Amnesty Commission ang mga miyembro ng MILF na nagnanais mag-avail ng programa na magsumiti na ng aplikasyon. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM, Lirio Bompat. Maraming salamat, Lirio Bompat. 444 ng madaling araw sa Sulu naman. 4 ang arestado matapos mahulihan ng mga baril at pampasabog sa bayan ng Talipao. Inaresto mga sospek base sa sumbong na natanggap ng mga otoridad laban sa mga sospek. Nakakulong na sa Talipao Police sa mga nasabing sospek. Arestado naman ng isang Chinese at 8 iba pa dahil sa mga illegal na pagmimina sa bayan ng Hinubaan sa Negros Occidental. Wala na ipakita mga permito o dokumento mga sospektang maharang sa ikinasang operasyon sa Barangay Bakuyangan. Nasabsab ng mga tauhan ng CIDG at Mines and Geosciences Bureau ang 2 backhoe, 3 10-wheeler dump truck, vibrating screen machine at isang automatic generator set control panel na nagkakahalaga na mahigit 17 million pesos. Naharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Philippine Mining Act of 1995 in relation to People's Small-Scale Mining Act of 1991. Sa Marinduque naman, nailigtas ang isang juvenile Asian palm civet na mas kilala si tawag na alamid o musang matapos ng kain-katayin sa bayan ng Mugbog. Nahuli ng isang residente ang musang sa inilatag nitong patibong kung saan nagtamo ng sugat sa kaliwang paang hayop. Kakatayin na sanang alamid para gawing pulutan pero
napigilan ito ng isang concerned citizen. Ang alamid ay isang protected species na pinangalagaan sa ilalim ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001 at kilala bilang seed disperser sa kagubatan. Oo, huwag niyo po papatay yung mga alamid, mga, yung ano yan yung mga kinakain yan. Tapos kapag pinuk nila, yan yung mga tumutubo sa mga kagubatan. Malaki na itutulong yan, ha? Oo, huwag niyo pong... Saka may ano yan, may kape yan, may kape. Kape? Oo, correct. Civet. Civet. Alamid coffee, alamid coffee. Parang narinig. Oo, yun yung pala yun. ipinapakain sa kanya, tapos yun yung ipupup niya, tapos yun yung iinumin mo. Imagine, buntik na gawin na ng partner, pulutan. Wag po. Buti na lang may nakakita. Oo, tama yan. O, dito naman po tayo sa ating Metro Pasada. Bigyan mo nga ako ng stinger ng Metro Pasada ng live partner. Paano ba sinasabi? Di Metro Pasada. Metro, ganun. Metro Pasada! Yun, suspect sa pagpatay sa dalawang menor de edad, timbog sa Rizal. Yan ang balita sa magdamag, ihatid ni Radyo Patrol. Gab Gonzales, Gab, good morning. Good morning, Robert at Steve. Arestado ang lalaki dahil sa pagpatay sa dalawang menor de edad sa barangay San Juan, Morong, Rizal. Ayon sa pulisya, tumulog ang magulang ng isa sa mga biktima dahil hindi raw umano umuwi ang kanyang anak noong Sabado ng gabi. Natunton ang mga bangkay ng mga biktimang minor de edad sa sementeryo. Lumilitaw sa investigasyon na niyaya umano ng 18 anyos na suspect ang mga biktima na samahan siyang umalis dahil heartbroken umano siya. Pagdating sa sementeryo, may sinabi umano ang mga biktima sa suspect na hindi nito nagustuhan kaya't nagawa ang krimen. Aminado naman ang suspect sa nagawa at sinabing nagselos lang siya sa mga biktima na umano'y magkasintahan dahil binasted umano siya ng kanyang nililigawan. Nakakulong na ang suspect na mahaharap sa mga kasong murder. At yan ang tampok sa mga balitang kumpirmado at siguradong nakalap ko sa magdamag. Ito ang Radyo Patrol. Gabriel Gonzales, DZMM. Maraming salamat, Radyo Patrol, Gabriel Gonzales. Isa pang report, pag-uumpisa ng Fire Profession Month, ilunsad ng Bureau of Fire Protection of BFP. Narito ang balitang kumpirmado sigurado mula sa Pasay City at Radyo Patrol, Kelly Cordero. Kelly. Higit 3,000 mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, fire volunteers at fire brigades at private partners ang dumalo sa kick-off ng Fire Prevention Month sa Pasay. Dumalo si Attorney Maria Liavel Badillo Crisostomo na nagsilbing guest of honor bilang kinatawan ni DILG Secretary John Vicrimulya. Sa kanyang mensahe, binigyan din ni Attorney Badillo Crisostomo na responsibilidad ng buong komunidad ang fire prevention, hindi lamang ng Bureau of Fire Protection. Hinikayat din niya ang publiko na tandaan ang paggamit ng Unified 911 system para mas mabilis na maipagbigay alam ang insidente ng sunog at iba pang emergency. Nagtapos ang programa sa ceremonial signing ng Wall of Support at isang motorcade mula MOA Globe hanggang Quezon Memorial Circle bilang bahagi yan ng kampanya para palakasin ang public awareness sa fire safety. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol. Kelly Cordero, DZMM. Maraming salamat, Radyo Patrol, Kelly Cordero. Basta may nangyari, nakareport agad sa Daily ZMM. Radyo Patrol sa Istreta. Samantala, 5 bahayan na sunog sa barangay 898 sa Santa Ana, Maynila, kagabi. Ayon po sa Bureau of Fire Protection, 12 pamilya at tinatayang aabot sa mahigit 100,000 piso ang halaga ng mga naabong ari-arian. Walang nasugatan o namatay sa sunog. Patuloy na iniimbestigahan ng BFP ang sanhi ng sunog. Isa pang report, panukalang batas para sa early cancer detection. Inihain sa Kamara. Naritong balitang kumpirmado sigurado mula sa Kamara. Ating Radyo Patrol, Pamela Vasquez, Pam. Layo ng House Bill 7942 na palakasin ng cancer risk screening, profiling at awareness program sa pangunguna ng Department of Health, katuwang ang local government units at barangay health workers. Sa ilalim ng panukala, isasagawa ang regular na barangay-based screenings at awareness campaigns para sa breast,
cervical, colorectal at prostate cancer. Inihain ito ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez para mabawasan ang bilang ng namamatay sa cancer sa bansa sa pamamagitan ng mas maagang deteksyon sa sakit. Magtatayo rin ng cancer risk registry sa bawat lungsod o munisipalidad para maitala ang mga kaso at screening results. Layon din ang panukalang sanayin ng barangay health workers para makatulong sa cancer prevention, screening at suporta sa mga pasyente, alinsunod sa layunin ng National Integrated Cancer Control Act. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol. Pamela Vasquez, DZMM. Maraming salamat, Radyo Patrol. Pamela Vasquez. Basta't may nangyari, nakareport agad sa Daily CNN. Radyo Patrol sa Istreta. Sa Maynila, sumabog ang mga nakaimbak na mga paputok sa isang bahay sa Barangay 37 sa Tondo. Sa lakas po ng pagsabog, nasira ang sementadong storage area sa labas po ng bahay. Rumesponde ang MPD Explosive Ordnance Division at nadiskubre na sumabog ang mga nakaimbak na paputok tulad ng pinagbabawal to plapla at iba pang combustible materials at maging basura. Inalampasan hina ang pagsabog. Arestado ang magawang wanted sa panggagahasa at pangmumulestya sa minor de edad bilang kamag-anak. Ilang taon na ang nakalilipas. Nalampat ng mga pulis ang awol na sundalo at kanyang ama sa kanilang pinaglulungkaan sa Bungamon, Nueva Ecija sa bisa ng warrant of arrest na pinilabas ng korte para sa patong ng mga kasong acts of lasciviousness, sexual assault at qualified rape. Nagtago rin sa Samar ang magkamang suspect bago na aresto. Nasa kustudiya din sila ngayon ng Quezon City Police District habang inihahanda ang kanilang return of warrant. Arestado ang 32 anyos na lalaki dahil sa patong-patong na kasong rape, statutory rape at sexual assault cases sa Barangay San Isidro sa Parañaque City. Ayon po sa pulisya, ang suspect na si Alias Lester ay naharap sa 2 counts ng panggagahasa na walang piyansa, 5 counts of sexual assault na may piyansang 1 milyong piso at 18 kaso ng statutory rape na wala ring piyansa. Mayroon din siyang 11 counts of sexual assault na may piyansang 2.2 million pesos. Ang mga warrant ay inisyu ng family court sa Parañaque City at 13 Martires City sa Cavite. Nasa kustudiya na ng pulisya ang suspect habang nagpapatuloy ang mga legal na proseso. Mga balita sa labas ng bansa. Sa labas naman tayo ng bansa, 10 ang patay at 5 ang sugatan ng magkasagupa. Ang mga pro-Iran demonstrator at security forces sa Karachi, Pakistan. Hinarang ng Pakistani security forces ang mga demonstrador na nagtangkang lusubin ang tanggapan ng United States Consulate sa Karachi. Inatake naman ng libo-libong Shiite Muslims ang 2 tanggapan ng United Nations sa Pakistan. Ligtas sa mga tauhan ng UN Military Observer Group at UN Development Program. Samantala, 17 patay at 18 ang sugatan sa pagsabog sa paggawaan ng mga pampasabog sa Nagpur, India. Inaalampasan din ang pagsabog habang ibinarating ng Indian government ang pakikiramay sa mga biktima. Okay. Text mo ulit. So, ang gawin natin, kahit yung plastic At na lang, pinabili maganda ng tayo mga mga eksena plastic sa mundo ng tapos showbiz. I think, Mula sa I doubt ating it kasi kachika sa umaga, Erika wala Barmes, na eh. Erika! Yeah, it's okay. Just lagyan na lang natin ng plastic. Chika Monday morning, Yung plastic na- kapamilya. Ito na nga ang latest. Ayun na, Bago pero pa man tingnan ko, I'll check umarkada mamaya. ang karera sa outside world, ibinahagi Yeah, ng pero Pinoy Big I'll check Brother Ultimate 8 winners ang kanilang plano sa napanalunang pera sa kompetisyon. Ang kapamilya Yeah, at kapusong big winners na sina Lela No, Ford there's at no Caprice Cayetano nais i-donate ang bahagi ng 1 million cash prize sa chosen charity. Sina Heath Hornales at Castal Mejes na itinanghal na second big placer ng edisyon, gagamitin ang pera bilang tulong sa pamilya. Ganito rin ang plano ng kapuso third big placer na si Ashley Sarmiento. Habang ang kapamilya third big placer na si Joaquin Arce, ipagpapatuloy ang pagtulong sa charity gamit ang prize money. Plano namang i-treat ng fourth big placers na sina Princess Alia at Miguel Vergara ang kanilang pamilya gamit ang naiuwing pera mula sa reality show. Sa iba pa nating chika sa umaga, inanunsyo ng OPM singer-songwriter na si Casey Tandingan na isa na siyang independent artist.
Inamin ni Casey na magkahalong pananabik at takot ang naramdaman sa desisyon, pero pinipilian niya ang tapang at paglago, kaya mas nanaig ang pagtitiwala sa sarili. At ang unang patikim sa kanyang bagong journey ay ang bagong kantang Sinong Nagmamahal Sa'kin, na una rin niyang inawit sa nagdaang In-Between concert. Nagpasalamat si Casey sa suporta ng Star Music na naging unang tahanan niya sa karera. Gayon din ang management, pamilya, mga fans at loving husband na si TJ Monterde. Para sa kumpirmado siguradong showbiz update, Erica Balmes, DZMM. Maraming salamat, Erica Balmes. Sports Balita. Sports balita, atin ang Big Man ng BCFM na si Alfred Dado. Alfred, good morning. Good morning, Robert at Steve. Para sa ating balitang sports, tinalo ng Australia ang Gilas Pilipinas sa score na 93-66 sa second window ng 2027 FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers sa Mall of Asia Arena kagabi. Ito ang ikalawang sunod na talo ng Gilas Pilipinas sa Asian Qualifiers matapos mataumin ng New Zealand noong Webes. Sa kabila nito, umabati pa rin sa second round ng Asian Qualifiers ang Gilas Pilipinas. Samantala, itinala ng De La Salle Ladies Spikers ang ika-4 na sunod na panalo sa UAAP Season 88 Women's Volleyball matapos talunin ng karibal na Ateneo Blue Eagles sa score na 3-1. Sa second game, tinalo naman ang FEU Lady Tamaraws ang Adamson Lady Falcons sa 4 na set. At yan ang kumpirmadong sports balita ngayong madaling araw. Ako po si Alfred Dalde, DZMM. Maraming salamat, Alfred Dado the Pogi. Ikaw pala. With a big heart. Gusto mo yan? Good morning, kapamilya. Tagumpay po ang ginanap na medical vision sa bayan ng San Manuel, Pangasinan noong Biyernes po yan, February 27, 2026, kung saan umabot sa 830 na residente ang nabigyan ng serbisyong medikal. May kasama pang libreng gamot. Aba, sa pangunguna po ng Avoidis Renewables, katuwang ang DZMM Radio Patrol sa 30 at DZMM Teleradyo, TV Patrol Likod Kapamilya at ABS-CBN Foundation Sagip Kapamilya. Dinala natin sa komunidad ang tulong medikal para sa ating mga kapamilya. Abangan po ang mga susunod pang serbisyo ng DZMM. Yehey! At syempre, magandang morning sa mga everyday na tumututok sa atin. Mula sa DZMM Radio Patrol sa 30, syempre sa AM Band. Maraming salamat. Ramdam na ramdam po namin kayo ng aking partner. Maraming salamat. More pa ha, mas pakiligin nyo pa kami ha. At syempre, magandang morning sa mga nakatutok sa atin via cable. At ang mga gumigising at nakikinig via YouTube at Facebook at maging sa iWant. Magandang madaling araw. Magandang morning. Bati ko lang partner, good morning kay Sir Jamir. At syempre po sa kanyang asawang si Miss Gina at ang buong team ng Apocalypse. Oy, good morning po sa inyo. Wala na? At syempre kay Nanay Ineng sa Cabuyos City, Laguna partner, laging nanonood po sa atin yan. Kay Mercy G, kay Sir Sosimo Gaspin, Sir Romeo Gion, Sir Romeo Valderrama, kay Romeo Aguna, at syempre kay Junilyn Halandoni. Ayan. Morning. Paano? Dahil dyan, para mas maging happy kayo, yan na po mga balita ngayong Lunes, March 2, 2026. Tuloy-tuloy niyo po kami napapanood sa cable, social media at iWant TFC. Ako po si Radyo Patron Robert Pano, handa magserbisyo sa inyo. Antemano! Naririnig din po tayo sa DZMM Radio Patrol sa 30 sa Mega Manila. Ako po si Radyo Patrol Steve Raz, nagbabalita anumang oras. Susunod na po ang Pasada Balita! Kasama si Danny Johnson Manabat at si Tito Christian, your source, Yosores. Bye! Steve Raz, Robert Manosa, Radyo Patrol Balita alas 4. Radyo Patrol Balita. Naglilingkod sa Pilipino saan sa mundo. DZMM Radyo Patrol 630. DZMM Radyo Patrol 630. Nagbabalita, naglilingkod saan man sa buong mundo.
Radyo Patrol sa Estrella DZMM Teleradyo. Una sa balita, una sa public service, kasapi ng KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras 5:01. Pasikat pa lang ang araw. Busog na busog ka na sa balita at impormasyon mula sa lahat ng sulok ng kapuluan. Pasada Balita! Pasada Balita! Mga balita mula sa Mega Manila at iba't ibang rehiyon ng bansa, kinalap ng DZMM Radio Patrol sa Estrella at DZMM Teleradyo. Pasada Balita! Papasadahan ng dalawa sa pinagkakatiwalaang Radio Patrol reporters, kumpirmado, sigurado. Johnson Manabat at Christian Yosores. Pasada Balita! Pasada Balita! Magandang morning. Bago yan ah. Ay magandang umaga po muli mga kapamilya. It's Monday! Samahan niyo po kami sa isang oras nating balitaan at kwentuhan hanggang alas 6 ng umaga. Ito po ang Pasada Balita. Siya po si Christian Yosores. At siya naman si Johnson Manabat. Ay, welcome sa maagang pagising, Christian. Baga ka ba nagigising? Tumilik pa nga ako ng gantong oras Ay, eh. ay masanay ka na't araw-araw na tayong gigising ha. Good morning. Sa oras po nating 5:03. Eto na po munang mga mainit na balita ngayon. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Heat index, ang init na mararamdaman ng katawan sa Coron, Palawan, posibleng umabot ng 43 degrees Celsius. Mabagal na pagdaloy ng lava na itala sa Bulkang Mayon sa Albay. Bulkang Kanlaon sa Negros Island, muli ring nagbuga ng abo. Presyo ng produktong petrolyo, namumuro na namang tumaas bukas. Presyo ng LPG, wala namang paggalaw ngayong buwan. Pinay caregiver sa Israel napaulat na namatay sa airstrike ng Iran. Pangulong Marcos, pinababantayan ang sitwasyon ng mga Pilipino sa Middle East. Sa ating Ronda Probinsya, mag-asawa at anak patay matapos pagbabarilin sa loob ng kanilang bahay sa Zamboanga City. Maganda umaga muli mga kapamilya. Ito po ang Pasada Balita. Siya po si Christian Yosores. At siya naman si Johnson Manabat. Sa detalye ng ating mga balita. Sa lagay po muna tayo ng panahon. Mayo ka muna. Ayaw iputon. Sa lagay po muna tayo ng panahon. Inaasang aabot sa 43 degrees Celsius. Pasada Balita! Panahon! Inaasahan pong aabot sa 43 degrees Celsius ang heat index o ang init na mararamdaman ng katawan sa Coron, Palawan ngayong araw. Makainit naman yan, dinaig pa may lagnat. Tataya ng Pag-asa, aabot sa 42 degrees Celsius ang heat index o init sa Dumangas, Iloilo. Dito po naman sa Metro Manila, mainit din. 36 degrees Celsius ang init na mararamdaman sa Quezon City. Habang 37 degrees Celsius naman sa Naiya sa Pasay City. Sa ngayon, wala pang anunsyo ang Pag-asa hinggil sa pagtatapos ng amihan. Patuloy ang effusive eruption o mabagal na pagdaloy ng lava mula sa Bulkang Mayon sa Albay. Nagkaroon din ang bulkan ng minor strombolian activity o mahinang pagbuga ng lava na umabot ng ilang metro. Dahil dito naitala ang pagdausdos ng lava at pyroclastic density currents o uson sa Bulkang Mayon. Nauna nang isinailalim sa state of calamity ang Tabaco City at bayan ng Kamalig sa Albay dahil sa aktibidad ng bulkang nananatili sa alert level 3 kung saan ipinagbabawal ang pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone.
Sa oras po naman nating 5:06. Pasada Balita. Panahon. Alamin nga natin ang latest sa lagay ng panahon. Bakit ganyan na mga balita ngayon na mararamdaman ng mas mainit na panahon sa maghapon? Alamin natin ang paliwanag mula kay Tita Veronica Torres ng Pag-asa. Tita Veronica, magandang morning. Good morning, ma'am. Magandang morning din po, Sir Johnson at Sir Christian, pati na rin sa ating mga taga-subaybay. Ngayong araw nga, easterlies yung nakakaapekto sa ating bansa. So, ibig sabihin, yung amihan o northeast monsoon, hindi pa rin natin ramdam, kaya mainit na panahon yung ating inaasahan. Kasi itong easterlies, ito yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko. So, ang inaasahan natin ngayon, fair weather conditions, kung saan partly cloudy to cloudy skies, condition na inaasahan natin, kung saan may mga chance lang ng mga localized thunderstorms sa Metro Manila at sa ating buong kapuluan. Kahit na easterlies yung dominant weather system natin ngayong araw until tomorrow, by Wednesday, not ruled out naman na posibleng bumalik yung epekto ng amihan pero more on northern Luzon area na lamang. At hindi na rin ganun kalamig. Inaasahan nga rin natin ngayong araw na may yung mga thunderstorm ilalabas sa ating mga regional services division. Wala tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa at wala namang namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At simula nga March 1, naglalabas na rin tayo ng heat index na forecast kung saan nga po yung nabanggit nyo nga rin po kanina, 43 degrees Celsius ang posible ngayong araw sa may Coron, Palawan at 42 degrees Celsius naman sa may Dumanga sa may Iloilo. At yan nga po muna pinakahuli sa lagay na ating panahon mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres. Tita Veronica, yung official na magiging declaration ng Pag-asang tapos na amihan, mga kailan? Yung amihan season natin, usually kasi sa pwedeng first half ng March, mag-announce ng termination ng amihan and then papunta na tayo sa dry season. Pero not ruled out din naman na mapaaga ito o mas late. Depende po sa may kita natin sa ating mga binabantayang mga observation po. Pero sa mga susunod na araw ba, Ma'am Veronica, may mararamdaman pa rin tayong kahit paano haplos ng malamig na simoy ng hangin? Opo, sa ngayon naman kahit more on easterlies pa rin yung nararanasan ng ating buong kapuluan, not ruled out na by Wednesday, babalik yung epekto ng amihan. Pero may kahinaan ito at mostly sa may northern Luzon area lamang. Pero since may mga days in between pa naman, posible pa naman ito magbago. Kaya patuloy tayong mag-antabay sa update ng Pag-asa. Alright. Tita Veronica, maraming salamat. Magandang morning. Thank you, You're ma'am. welcome. Pasada Balita. Panahon. Enjoy nyo muna, ha? Pwede pang mag-jack. Tuloy na tayo sa iba pang mga balita. 5 volcanic quake ang naitala sa Bulkang Canlaon sa Negros Island. Muli ring nagbuga ang bulkan ng 300 metrong usok at abo. Gayun din ng halos 3,000 tonelada ng asupre. Noong nakaraang buwan, 2 beses na pumutok ang Bulkang Canlaon na parehong tumagal ng 2 minuto. Nabalot ng abo ang ilang lugar sa Negros Occidental dahil sa pagbuga ng Bulkang Canlaon ng 2,000 metro ng usok at abo. Pinag-aaralan pa ng PHIVOLCS kung itataas ang alert level ng Bulkang Canlaon na kasalukuyang nasa alert level 2. Sa ibang balita, bubuksan para sa mga motorista ngayong araw ang bumagsak na tulay sa Isabela. Okay na. Kasunod ito ng konstruksyon ng pansamantalang steel bridge connector sa Cabagan Santa Maria Bridge. Pero papayagan lang dumaan ang mga sasakyang may bigat na hanggang 3 tonelada at may 2.5 meters na overhead height. February 27, 6 ang nasugatan sa pagbagsak ng tulay dahil sa pagdaan ng dump truck na may mga kargang bato. Last year to. Sa pagdinig ng Senado, natuklasang may depekto ang 12 segment ng Cabagan Santa Maria Bridge. Natuklasang may bitak, sirang poles at maluktot ang steel cross sa tulay batay sa report ng DPWH mula 2018 hanggang 2020.
Ay, maganda umaga sa ating mga suking motorista po dyan. It's Monday! Alam niyo na, kasunod ng Lunes, ha? Kasunod ng Lunes. Araw ng gasolina. Ayun. Ay, paring Elmo Desaya, magandang morning, maghanda na dahil sa ikasyang sunod na linggo, namumuro na namang tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Nako! Maglalaro sa 1 peso and 70 centavos hanggang 1 peso and 90 centavos. Ang taas presyo sa gasolina, habang piso naman hanggang 1 peso and 20 centavos sa diesel at 1 peso and 30 centavos hanggang 1 peso and 50 centavos sa kerosene. Bunsod pa rin ito ng lumalalang geopolitical conflict, partikular na sa pagitan ng Amerika at ng Israel laban sa Iran. Simula po noong January 1, mahigit 8 pesos nang itinaas sa kada litro ng diesel, habang halos 5 pesos naman sa gasolina. Ngayong araw, nagpatawag na ang Department of Energy ng emergency meeting sa mga kumpanya ng langis para pag-usapan ng diskarte sakaling tumagal pa ang giyera. Samantala, walang paggalaw sa presyo ng liquefied petroleum gas o LPG ng Sulain ngayong Marso. Isang Pilipino na ang napaulat na namatay sa gitna ng tensyon sa Middle East. Kaso ito ng pag-atake ng Amerika at Israel sa Iran dahil sa sinasabing pagpapatuloy ng nuclear program ng Iran. Kinilala ang biktima si Mary Ann Rivera na taga-Pangasinan at nagtatrabahong caregiver sa Israel. Sinasabing hindi umabot ang biktima sa bomb shelter kaya tinamaan ng shrapnel na mga bumagsak na bomba. Natukoy ang pagkakakilanlan ng biktima matapos kilalanin ng mister na isa ring OFW sa Israel. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos na ibibigay ng pamahalaan ang lahat ng tulong sa pamilya ng biktima. Matapos ang pag-atake ng Amerika at Israel, kinumpirma ng Iranian State Television ang pagkamatay ni Iran Supreme Leader Ali Khamenei. Isa rin ang napaulit na namatay habang 7 ang nasugatan matapos ang drone attack sa Zayed International Airport sa Abu Dhabi. Sinasabing nagdulot din ng sunog ang naharang na drone sa luxury hotel na Burj Al Arab sa Dubai. Napinsala rin ang 3 tanker habang nasa Gulf matapos kumante ang Iran sa pag-atake ng Amerika at Israel. Natatakot na ang ilang mga OFW sa tumitinding tensyon sa Middle East. Kabilang dito ang ilang OFW sa Dubai na nababahala sa palitan ng airstrike ng iba't ibang bansa. Ayon sa Department of Migrant Workers, hindi pa kailangang magpatupad ng malawakan o mandatory repatriation sa mga OFW. Pero nire-repaso na ng Department of Foreign Affairs ang alert level sa gitnang silangan. Nauna nang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na nakatutok ang pamahalaan sa kalagayan ng mga Pilipinong apektado ng tensyon. Pinayuhan na rin ng mga mahigit sa 2 milyong Pilipino sa Middle East na lumikas sa mga bomb shelter at maging alerto sa sitwasyon. Balik dito sa Pilipinas, sisimulan ng House Justice Committee ngayong araw ang deliberasyon sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Posibleng talakayin sa 3 araw na pagdinig kung sufficient in form and substance o may sapat na forma at sustansya ang mga reklamo. Kabilang sa articles of impeachment ang sinasabing maling paggamit sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Gayon din ang pagbabanta sa buhay ni Pangulong Marcos Jr. Sinabi ni Committee Member Terry Redon na kabilang sa bagong ebidensya ang affidavit ng sinasabing bagman ni VP Sara na si Ramil Madriaga. Sa salaysay ni Madriaga, sinasabing gumamit ang Vice Presidente ng pondo mula sa mga drug dealer at pogo para sa kanyang kampanya noong 2022 elections. Ngayong araw, nakatakdang bawiin ang ikalawang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Ayon sa petitioner na binubuo ng civil society groups, susuportahan na lamang nila ang ikatlong impeachment complaint na naglalaman din ng parehong aligasyon at matibay na ebidensya. Layo nitong mapalakas ang reklamo at madiretso sa impeachment court ng Senado. Umaasa rin ang mga petitioner na hindi makakaapekto sa pagboto ng mga kongresista ang maagang deklarasyon ni Vice President Sara Duterte nang tatakbo siyang Pangulo sa halalan 2028. Tumindi pa ang nararanasang pambubuli at harassment ng mga kamag-anak ng mga biktima ng war on drugs.
na dumalo sa confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa the Netherlands. Kabilang dito si Shira Escudero, na kapatid ni Efraim Escudero, natadtad ng bala at nakabalot ng packaging tape ang ulo noong 2017. Sinasabing minamanipulang larawan ni Efraim at ipinapakalat ng maling pahayag na kinukwestiyon niya ang relasyon sa kapatid na si Shira. Nauna nang kumalat ang manipulated na larawan kasama si Shira na may hawak na mamahaling bag habang nasa The Hague sa the Netherlands. Pero sa video ni Jofel Tesorio ng The Filipino Correspondent Network, makikitang simpleng itim na bag lang ang dala ni Shira at hindi isang luxury bag. Plano ng grupong Duterte panagutin Europe na magsampa ng kaso laban sa mga responsable sa pambubuli sa kamag-anak ng mga biktima. Sa ngayon, pauwi na ng Pilipinas ang kaanak ng mga biktima ng extrajudicial killings. Natiwalang malakas ang ebidensya ng prosekusyon, kaya uusad ang kaso ni dating Pangulong Duterte na crimes against humanity. Matapos ang confirmation hearing, may 60 araw o 2 buwan na mga hukom ng pre-trial chamber para magdesisyon kung uusad ang kaso laban kay dating Pangulong Duterte. 5:17 ang oras, nilinaw ng isang religious leader ang pagkakadawit sa nilagdaang salaysay ng 18 nagpakilalang dating miyembro ng Philippine Marine Corps at Philippine Navy na sinasabing bagman ng ilang matataas na opisyal. Sa Facebook post, sinabi ni dating Evangelical Alliance Secretary General Bishop Efraim Tendero na hiniling siyang magsilbing testigo sa affidavit ng mga dating Marine sa Notary Public, pero inaming hindi niya personal na kilala ang grupo. Pinipirma ni Bishop Tendero ang pagpirma pero hindi ang nilalaman ng salaysay na inirefer sa Office of the Ombudsman para maimbestigahan ang sinasabing korupsyon kung saan dawit ang ilang senador, kongresista at iba pang opisyal ng pamahalaan. Inamin ni dating Congressman Mike Defensor na tumulong siya sa mga bagmen kabilang na sa mga sasakyang ginamit na magsagawa ng press conference. Umaasa ang dating kongresistang iimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga aligasyon, lalo't 70 hindi tinukoy na individual pa ang sinasabing magsasalita hinggil sa isyu ng katiwalian. Pinanindigan naman ni Blue Ribbon at Committee Chairman Panfilo Lacson ang posisyong ebidensya ang gagabay sa investigasyon matapos muling manawagan ng Iglesia ni Cristo na panagutin ang mga sinasabing sangkot sa katiwalian. Tinawag naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na chismis ang affidavit kung saan inakusahan siyang naipagkita sa mga investigador ng International Criminal Court sa kanyang bahay sa Makati City. Hinamon ni Remulla ang mga dating Marines na tumestigo sa Senado dahil duda siyang sariling karanasan ng mga sinasabing bagman ang kanilang saraysay, lalo't imposibleng palaging magkakasama ang 18 bagman. Pasada Balita! Ay wala mo na maglilipad ng channel, walang BBTV. Babalik pa ho tayo sa mas marami pa mga balita hanggang alas 6 ng umaga. Ito po ang Pasada Balita. Siya po si Christian Yusores. At siya naman si Johnson Manabat. At ang oras po natin sa Pilipinas, oras 5:19. Pilipinas, Pasada Balita na! Ako po si Radyo Patrol, Kelly Cordero. Taga-Balen na Masbate po ako. High school ako, naisip ko nang po maging reporter. Pinasok ko po yung media industry kasi gusto ko po talagang makatulong. Maging boses po ng mga wala pong kakayahan na humingi ng tulong. Lately, may ginawa po pong story about po sa scamming. Papasalamat pa rin sila na kahit papaano, nakapag-file sila ng kaso. Pag nadideploy po ko sa isang story, nakikita ko po yung sarili ko as a Radyo Patrol. Nakikita ko po yung sarili ko na naghahatid ng balita. Nakikita ko po yung sarili ko na tumutulong pa rin at nagiging boses pa rin ng mga walang kakayahan na magreklamo, walang kakayahan na ipaabot yung boses nila o yung totoong kwento sa master. DZMM sa itrenta ng isilan ng Malaya, mamamayan. Manatili po kayong nakikinig. Dakong alas 3 ng hapon nang marinig sa ere ang boses ni Chadeli magpayo mula sa Chronicle Building sa Pasig. Nagbibigay ng iba't ibang information. Noong araw din yun, narinig po ang pag-newscast ni K.R. Navarro. Pag walang knowledge, walang power.
Kabilang naman sa original na Radyo Patrol reporters na naka-standby sa Chronicle Building ng Sumayang Pabuit ay ang Radyo Patrol number 1 noon, Dito Villarosa, Radyo Patrol number 2, Claude Vito, Radyo Patrol number 3, Juni Caprete, Leo Paraban. Si Radyo Patrol, Emil Recometa. So mula doon sa Chronicle Building na yun, and the rest is... Radyo Patrol sa Islanda, tapat at totoo, naglilingkod sa'yo. Papasada na ang Pasada Balita. DZMM numero 1 sa aksyon. Pasada Balita. Balik tayo sa mga balita 522. Itinanggi ng Malacanang na naospital si Pangulong Bongbong Marcos matapos kumalat ang impormasyong dinala ang Pangulo sa isang pribadong ospital. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na dumalo pa nga ang Pangulo sa pribadong pulong kasama ang Presidential Management Staff noong Sabado ng umaga. Ayon kay Castro, maayos ang kondisyon at unti-unti nang bumabalik ang timbang ng Pangulo na nagtatrabaho kahit weekend matapos makarecover sa diverticulitis noong nakaraang buwan. Nauna nang tinawag ng Malacanang na fake news ang espekulasyong ng puganteng si dating presidential spokesman Harry Roque na may colon cancer ang Pangulo at misulang gumagamit na ng colostomy bag. Ilang personalidad ang kinasuhan ng NBI dahil sa pagpapakalat sa social media ng peking medical records ni Pangulong Marcos. Muling isinulong ng Department of Health ang total ban sa lahat ng vape products sa Pilipinas. Iginiit ni Health Secretary Ted Herbosa na mali ang impormasyong mas ligtas gamitin ang vape kumpara sa sigarilyo. Ayon kay Herbosa, maaaring makaranas ng e-cigarette o vaping use associated lung injury o e-valley dahil sa paggamit ng vape. Noong 2024, namatay ang 22 taong gulang na lalaki dahil sa e-valley. Sinasabing hindi naninigarilyo, umiinom ng alak at gumagamit ng illegal na droga ang biktima pero araw-araw nagbe-vape sa loob ng 2 taon. Sa ngayon, ang Pilipinas, Indonesia at Malaysia na lamang ang bansa sa Timog Silangang Asya na hindi pa ipinagbabawal ang vape. Sa pagsisimula ng Fire Prevention Month, 5 bahay ang natupok sa sunog sa residential area sa Maynila. Inaalam pa ang dahilan ng apoy na nagsimula sa kwarto ng isa sa mga nasunog na bahay. Walang naitalang nasaktan pero 12 pamilya ang nawalan ng tirahan. Sa Maynila pa rin, sumabog ang mga nakaimbak na paputok sa isang bahay sa Tondo. Walang nasaktan sa pagsabog pero nasira ang sementadong storage area sa unang palapag ng bahay. Inaalam pa ang dahilan ng pagsabog ng mga nakaimbak na paputok, kabilang na ang ipinagbabawal na plapla. Pasada Balita. Pasada Balita. Probinsya. Sa atin namang mga balita sa mga probinsya, mag-asawa at anak patay sa pamamaril sa Zamboanga City. Balita mula Zamboanga City, hatid ni Queenie Casimiro. Ang kanilang bahay ang mag-asawang Rodel at Jenny Espinosa at ang kanilang 19 anyos na anak na si Jen Rose, Biyernes ng gabi nang sumulpot sa pintuan ng kanilang kusina ang isang armadong lalaki. Gamit ang isang automatic rifle, pinagbabaril ang pamilya. Duguan at wala ng buhay ang mga biktima ng matagpuan habang nakaligtas ang bunsong 2 buwang gulang na sanggol sa kwarto. Linggo ng madaling araw, isang lalaking kapitbahay ng mga biktima ang sumuko sa mga tauhan ni District 2 Representative Jerry Perez. Ayon sa pulisya, sa ngayon nananatiling person of interest ang lalaki habang nagpapatuloy ang investigasyon sa krimen. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM, Queenie Casimiro.
Sa Nueva Ecija, 3 ang patay sa pamamaril sa loob ng compound sa bayan ng Santo Domingo. May mga tama ng bala sa katawan at nakatali ng alambre ang kamay at paa ng mga biktima. Kabilang na ang 82 taong gulang na lalaking negosyante at babaeng kasambahay. Na-recover sa crime scene ang ilang basyon ng bala habang isa sa ilalim sa autopsy ang mga bangkay. Inaalam pa ang motibo at mga responsable sa krimen. Sa Camarines Sur, 2 bangkay ang natagpuan sa magkahiwalay na bayan. Unang natagpuan sa Barangay San Pedro sa bayan ng Cabusao. Ang naagnas ng bangkay ni Martin Lumber, napaulat na nawawala noong pang January 1. Sa bayan naman ng Calabanga, nakita ang bangkay ng mangingisdang palutang-lutang sa palaisdaan. Sinasabing matagal nang may iniindang sakit ng biktima kaya posibleng inatake at nalunod. Isinailalim na rin sa autopsy ang mga bangkay. Sa Camarines Sur pa rin, lalaki arestado sa panggagahasa. Balita mula sa Camarines Sur, ihahatid ni Vince Villar. Mabilis na naaresto ng mga responding barangay Base Action Keeping Team ang lalaking inireklamo ng umunay paggagahasa sa kapapanganak pa lamang na babae sa Bato, Camarines Sur, Sabado ng madaling araw. Batay sa ulat ng Bato Municipal Police Station, mag-isa lamang sa bahay ang biktima at 2 buwang gulang niyang sanggol nang pasukin ng sospek at pansamantalahan. Nagkataong wala ang kinakasama ng babae. Nang dumating at nalaman ang nangyari, nagsumbong ang lalaki sa mga barangay official dahilan ng agarang pagkakahuli sa sospek. Hawak na ngayon ng pulisya ang sospek at mahaharap sa kasong rape. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM. Vince Villar. Sa General Santos City, nasagip naman ng mag-ama matapos mahulog ang sinasakyang pampasaherong van. Sa investigasyon, aksidenteng natapakan ng driver ang accelerator o silinyador ng van. Sa halip na preno kaya dumiretso sa laot. Nailigtas sa mga trabahador sa fishport ang mag-amang sakay ng van na naiahon na rin mula sa dagat. Sa Marinduque, nasagip ang isang alamid o musang. Nakakatayin sana ng residente sa bayan ng Bongpog. Gagawin sanang pulutan ang batang Asian palm civet pero binalaan ng kapitbahay. Kabilang ang alamid sa protected species kaya bawal hulihin, katayin, kainin o ibenta. Ginagamot na ang musang na may sugat sa paa bago ibalik sa kagubatan. Pasada Balita. Sa oras po nating 5:28, alamin na natin ang mga balitang nakalap na ating mga kasamahang radyo. Patrol! Lalaki nawawala matapos tumaob ang sinasakyang bangka sa Quezon Province. Balita mula kay Radyo Patrol, Noel Alamar. Magandang morning, Kuya Noel. Magandang morning, Johnson. Patuloy na nagsasagawa ng search operations sa mga tauhan ng Coast Guard Station Infanta sa kahaba ng talampasigan ng Barangay Limpo hanggang Barangay Binulasan ng Infanta, Quezon. Nananatiling nawawala kasi ang isang residente ng General Nakar na kinilalang si Brian Viray matapos tumaob ang sinasakyang bangka sa Agos River noong 14 February 2026. Ayon sa ulat, naging mabilis ang pagtaas ng tubig at lumakas ang agos sa naging sanhi ng aksidente. Dahil dito muling nanawagan ng PCG sa mga residente ng mga komunidad sa Baybayin na nananatiling mapagmadsyat at agad iulat kung makikita si Viray. Ayon sa huling informasyon, siya ay huling nakitang nakasuot ang itim na long sleeve. Hinahikayat ng CGSS Infanta ang sino mang may mahalagang informasyon na makipag-ugnay regard sa kanilang himpilan sa pinakamalapit na otoridad upang matulungan ang pamilya at paghahanap sa nawawala. Yan ang balitang kumpirmado sigurado. Ito ang Radyo Patrol, Noel Alamar, DZMM. Isa pang report, 6 na
Bulacan.